Dinala ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang programang Kalusugan at Kalinisan Caravan sa Barangay San Vicente, San Jacinto para ihatid ang programang pangkalusugan at pangkalinisan. Dinagsa ito ng mga elementary students at residente sa bayan ng San Jacinto. Agage, karukod si kayo. Gawin po natin lahat ng ating makakaya, alagaan po natin ang ating sarili para po sa kanila. Iba na po ang mga panahon ngayon, iba na po ang mga kabataan. Aman sukurungkod si kayo. Mantrabawa for 3 years lalaman para si kayo amin niya. Pero sana po hilingin ko sa inyo bilang inyong gobernador sa kayang apo agi kanayon kabaluyan karukubat si kayo. Huwag po sana kayong magsawa dahil ito naman po ang pag-asa natin. Sila po ang nagbibitbit ng pangalan ng pamilya, probinsya, barangay, tanbalay na San Jacinto. Nagpasalamat naman ang San Vicente Elementary School sa pamamagitan ng isang sayaw na handog ng mga estudyante. Kasama ni Governor Espino ang kanyang asawa na si Ginang Karina Espino, Board Member Jeremy Aherico Rosario at mga kinatawan ng LGU San Jacinto. Namigay sila ng mga school supplies, tsinelas at groceries para sa mga bata na may kasama pang almusal. Kasunod nito ang libreng check-up para sa lahat ng edad. May eye check-up at salamin para sa mga senior citizens. Dinala naman sa PEDYA ang lahat ng batang may karamdaman. May cat and dog vaccination at ECG. Handog din sa kanila ni Governor Espino ang truck na may lamang grocery at school items na ipapalit para sa kanilang mga naipong plastic. Kinabukasan, dinala rin ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang Kalusugan at Kalinisan Caravan sa Barangay Nibaliw Norte, San Fabian. Kasama rin niya ang kanyang asawa na si Ginang Karina Espino, Board Member Liberato Villegas, mga department heads at ang alkalde ng San Fabian. Kahit si kawadya kayo namin, mga dasal niyo po suporta, magpahalaga salamat. Pero po lang naman si kayo. Si kayo ang pinabilis senior citizens at hindi man retire na ito. Patayan po natin itong mga kabataan ito. Iyangat po natin ang estado ng paningin po natin ng politika sa probinsya. Tanituloy tayo. So panangaraw, pag-progresyon na probinsya tayo Pangasinan. Libreng medical at dental din ang kanilang inihandog sa mga residente kung saan nabigyan sila ng pagkakataong makapagpa-check up ng kanilang mga karamdaman. Mayroong ding libreng gamot at polio vaccination para sa mga bata. Kasabay nito ang pagdala ng mga naipong plastic para maipalit sa kalinisan caravan truck ng mga grocery at school items na makukuha depende sa halaga ng kanilang mga basura. Nagpasalamat naman kay Governor Espino ang mga natulungan ng programa. Bali, pupunta po sana kami ng Region 1, kaso nga lang, nabalitaan namin na meron pong medical mission dito, kaya dito na lang po kami pumunta. Maraming pasalamat din po kay Governor Espino na marami siyang naitulong dito sa Pangasinan, lalo na dito sa San Fabian. Maraming naitulong sa mga tao. Maraming salamat. Nangako naman si Governor Espino na magtutuloy-tuloy ang paghahatid niya ng serbisyong medikal para sa mga Pangasinense. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.